1, 2, 3. Hello mga kachang. Guess what? Nagluluto tayo ngayon ng ginataang kalabasa na may hipon, mga kachang. Shoutout sa washing machine ko na bago. Maingay. Naglalaba tayo. Kinatry natin. Ito mga kachang, nagluluto tayo ng ginataang kalabasa. Okay? Na merong hipon. So, naayos ko na yung yung recados. Mabilisan lang yung luto kasi gutom na ako mga kachang. So, tingnan natin. Malapit na rin siya maluto. Yan mga kachang, simple lang yung recados ko. Mga kachang, hipon, kalabasa, at saka gata. Ang gata niya is yung nasa kan, hindi yung kinadkad natin sa nyo. So, sinimplihan lang natin, ilagyan lang natin yung patis, konti, asin, para lumasa. Hayaan natin lumasa-usa yung kalabasa dun sa sabaw, at saka yung hipo. So, kung mapapansin nyo yung sabaw, napakarami kasi mahilig ako sa sabaw. Gusto ko maraming sabaw at para siyang sauce talaga. So, sinasabaw talaga natin na. Kaya nga sabaw eh. So, kung hilig kayo sa sabaw, sinasabaw natin ito sa kanin, inihigop natin para talagang maparami lalo yung kain natin ng kanin. So, paano natin malalaman na luto na? So, ang malaga, luto na yung kalabasa kasi yung hipon, mabilis lang naman maluto yan pag sinangkot siya natin. Itong kalabasa, malalaman natin kung luto na kapag medyo malambot-lambot na. Huwag nating hayaan na lumambot ng gusto dahil hindi, para sa akin mga kachan, hindi maganda yung malambot na malambot. So para sa akin yung may konting tigas pero chewy naman siya. Chewy ang tawag. Talagang pwede natin nguyain. So ayan, kung mapapansin nyo, ito mga parang flakes na yan. Wala kasi tayong sili, labuyo mga kachan, o yung green. So nilagyan ko ng chili flakes para medyo umanghang. So alam nyo naman si Kachan, mahilig tayo sa maanghang. So paluto na rin ito mga Kachan, titikman na rin natin. Okay, so gutom na ako. Ano lang ito, mabilisan na vlog lang ito sa pagluto ng ginataang kalabasa na may hip. Okay mga Kachan, gutom na ako, titirahin ko ito. Bye.